Ayan. Good morning. Hello sa lahat ng mga nanonood ng ating webinar. Again, I am Mr. Eduardo C. Gonzaga Jr. from Adelina National High School, a mathematics teacher, and commonly known as Teacher Gon sa Facebook. And I am the creator of this YouTube channel named as Teacher Gon. So, before tayo mag-start, pray muna tayo para maging guided yung ating webinar. So, prayer muna tayo. Sa lahat ng mga viewers natin, let's pray. Okay, dear Father God, maraming salamat po sa inyong binigay na araw, sa bagong learning na matututunan namin through this webinar. And Lord, guide us through this school year kung saan pwede naming may raos yung aming school year with different types of modalities in which part nga nito ay yung online teaching. Okay? Maraming salamat po sa lahat ng blessings na dumarating sa amin araw-araw at lahat po ng mga guro na nanonood dito, parents, teachers, at mga school administrators ay inyong gabayan upang magkaroon ng magandang plano ang aming school year. Again, maraming salamat. Thank you po, Lord. Okay. So, again, I am Teacher Gon. So, pasok ba yung ating webinar? Magandang umaga sa inyo lahat sa mga nanonood ng ating webinar who are motivated enough para subaybayan ang ating webinar today. Parents, teachers, school heads, and even yung ating mga teachers na kung saan ay matagang nag-iisip ng solusyon upang may pagpatuloy pa rin ang edukasyon sa Pilipinas sa pandemic. So this webinar is all about Google for Education. Pero ang focus natin dito ay yung paggamit ng Google Classroom. Actually, napakarami ng webinars ang offered ng Department of Education at even yung mga private group or companies ay tumutulong na rin para magkaroon tayo ng maayos sa school year. Kasi nga, di ba, as you can see, marami ng webinars about kung paano i-deliver yung different modalities at meron din tayong different platforms. Pero, huwag kayong makakonfuse. Though marami nang binibigay sa ating webinar about different learning management system or different platforms on how to conduct our online teaching, ay meron pa rin tayong task bilang teacher. Again, binibigyan tayo ng mga information kung ano ba yung mga available or free platforms kung saan tayo magkakonduct ng ating online teaching. Pero meron tayong task bilang teacher na meron tayong discernment kung alin ba sa mga platforms na yun para sa mga learners. Okay? So, again, I hope somehow we can help you through this webinar at magkaroon kayo ng overview on how to use Google Classroom sa inyong mga klase. We encourage you to attend and finish our webinar today so that kapag alam na natin ito, ay madali na natin ma-share sa ating colleagues at mga estudyante. So I have here my partner. Magandang umaga sa inyo. As of today, live tayo and meron tayong 265 viewers. And kanina, as I checked our registration, umabot tayo ng 10,000 registered participants. Pero to be fair, later on, mag-ano kami ng link, mag-flash kami ng link sa screen na kung saan doon namin i-flash yung link kung saan magre-register kayo, magre-register yung mga nanonood ng live para maging fair naman. Kasi 10,000 higit yung ating registrants. So again, it's time for me to introduce my partner here sa ating webinar on how to discuss or how to use Google Classroom. So add ko lang. Hi, Ma'am Yelo Raisa. Ready ka na ba? So add ko lang si Ma'am Yelo. Yan, ayan si Ma'am Yelo. Okay. Hi, ma'am. Kamusta? Hello po. Good morning. Wow. Naka-makeup na si ma'am. Ano po, Teacher Gon? Okay. Ma'am, pakilala ka muna sa ating mga viewers. Ay, sorry. Hi, ako po si Binibining Yelo Raisa Liban. I think nakikita niyo po sa screen yung buong pangalan ko dyan. So, ako po ay science teacher dito sa Adelina National High School. Wala po akong YouTube account. Hindi po ako YouTuber na kagaya ni Sir or ni Teacher Gon. Okay? So, ngayon pa lang po nagpapasalamat po kami na nag-tune in kayo sa aming webinar. Sana po mag-enjoy po kayo sa webinar na ito. Teacher Gon? Teacher Gon? Saka pala, Ma'am Yelo, pwede bang share sa akin kung ano yung experiences mo or paano mo
na-discover or at paano mo ginamit yung Google Classroom sa iyong online classes? Kasi ako ganito yan. Meron kasi akong naging klase dati na ayaw nila ng FB platform. Kasi sabi ko sa kanila, gusto nyo i-share ko na lang sa FB or through Messenger. Sabi nila, sir, ayaw po namin ng FB. Gusto nila email. So ngayon, naghanap ako ng platform. Ano kaya yung pwedeng magandang gamitin para at least naka-organize? Kasi kapag email ko sila ng email, tigi-isa. So ginawa ko, syempre, Google ako, then nahanap kong Google Classroom. So sa Google Classroom, doon ka na find out na ma-organize mo talaga yung lesson mo doon. Tapos, mas mabilis siya na mag-share ng lesson, mas mabilis na magbigay ng task sa mga estudyante. Ayun. Dito po sa webinar na to, madami pong advantages, madami po kayong makikita na advantages na paggamit ng Google Classroom as we go on with the webinar. Teacher Riel, maraming salamat sa yung experience, Teacher Riel, on how to use Google Classroom. Ako naman, personally, I have Google Classroom. Matagal ko na siya na-discover. Yun nga lang, nung nakapag-create na ako ng sarili kong class sa Google Classroom, ay nakakita naman ako ng panibagong learning management system na kung saan napansin ko na mas okay sa akin compared sa Google Classroom that time. So ngayon, nag-try ako yung pinupush yung sarili ko na makuha yung system kung paano gamitin yung Google Classroom sa aking klase. So nag-start pa lang ako. Siya nga pala, Ma'am Yelo, isa nga pala sa mga dahilan kung bakit maraming tao hindi pa rin aware sa ating online class. Kasi pag inisip nila, pag gumamit ka ng Google Classroom, isipin nila ay wala nang touch teacher sa mga bata. Hindi po. In this Google Classroom, matutunan pa natin na pwede pa rin po tayo makipag-communicate sa ating mga estudyante. Kasi meron po tayong feature na magagamit kung saan pwede natin magamit para makausap natin yung ating mga students. Okay? Yung mga advantages ng Google Classroom later on, tingin ko kayo nakaka-discover pag pinakita natin sa inyo yung mismong features o yung interface ng Google Classroom. Okay? So yun. Another thing, sa discussion pala natin, ay ipapakita namin kung paano gumamit ng personal Gmail account para gamitin ang ating Google Classroom. Bakit po? May dalawa kasi yan. Una, kung meron kang personal domain o yung school mo ay meron kayong domain for Google Education. At yung pangalawa, ay you can use your Google Classroom naman ay yung email account. Okay? Pero ngayon, ang focus natin is kung paano gumamit ng personal Gmail account sa Google Classroom kasi hindi lahat ay meron domain. Okay? So, let's start and welcome to our Google Classroom tutorial. Amielo, prepare ko lang. Sige po, sir. At sige, Teacher Gon. Yan, habang nag-prepare si Teacher Gon, sana kayo din po ay mag-prepare na. So, ibuksan po natin ang ating mga gadgets, ang ating laptop. At sumabay po tayo sa ituturo ni Teacher Gon sa ating ngayong araw na to. Excited na po ba kayo? Sana po ay magawa po natin makasunod po tayo ng maayos dito sa webinar na to. Teacher Gon, ready na? Yeah. Okay. So, hi guys. Allow me to share to you my screen. Yan. Meron pa ritong quotation. What is your main focus today? Step out of your history that is holding you back. Step into the new history you are willing to create. Galing kay Oprah Winfrey. So, sa lahat ng ating viewers, yan. To start our tutorial about Google Classroom, open nyo lang inyong mga browser kung kayo gumagamit ng laptop or desktop. And then para naman sa mga gumagamit ng mobile devices, you can download the app or the Google Classroom app sa Play Store.
at i-login nyo lang po ang inyong mga personal Gmail account. Okay? So, bibigyan ko po ng 1 minute para open ang inyong browser at makapag-login ng inyong personal Gmail account. So, I think nakapag-login na kayo lahat. So, ngayon, nandito ako sa aking browser. And then, there are 2 ways kung paano kayo makapasok sa Google Classroom. First way, para makapasok sa Google Classroom, is you can simply type classroom.google.com. Ganun po. Again, you can simply type classroom.google.com. Enter lang natin. Ito na po. At tayo ngayon ipapasok sa interface ng Google Classroom. Medyo mabagal yung ating internet. Sa tayo ma-interrupt connection. Yan. So, yun yung unang way natin. Paano pumasok sa Google Classroom? Classroom.google.com. Another way na gamitin nyo para makapasok sa Google Classroom kung kayo ay kapag-login na sa inyong personal Gmail account. Dito, kung mapansin, meron tayo dito sa ating upper right corner, meron tayo dito dots na kung saan dito na-list yung mga apps ng Google. Yan. So, kanina, by default, yung ating Google app ay nandito sa baba. Nandito yung sa baba makikita. Oops, kamali tayo. By default, yung ating Google Apps ay nasa baba. Ngayon, para mas madali kayo makapag-access, pwede siyang pataas. Pag-click yung mga dots na yun, ay makikita nyo ito. Click lang itong pinakita ko na sa inyo yung dalawang way kung paano pumasok sa Google Classroom. Okay, I will give you 1 minute para gawin marami na marami sa mga teachers natin na nakikinig. Okay? So, i-tour ko lang kayo sa ating interface. Ito, yung tinatawag left, yung bird. Dito nakita, calendar ka. And then, syempre, wala pa tayong class natin. Sir, paano ba mag-create ng class sa Google Classroom para magamit na namin sa aming online teaching? So, sa ating upper right corner, yan, meron tayo ditong plus sign. Tapos, ang pag pinindot nyo to, meron tayong choices. It's either you will join a class and you will create a class. Again, since teacher po tayo at ang target natin for this tutorial or demonstration is to create a class, pipindutin natin ngayon yung create a class. At meron ngayon magpa-pop up sa ating screen. Sabi dito, if so, your classroom must sign up for a free G Suite for Education account here. So dito napansin ko dito, ang pinaka-purpose ng pagpa-pop up nito ay in-encourage tayo ni Google na gamitin yung ating personal domain. Okay, yung kung tayo man ay teacher, let's say for example, tayo sa DepEd, meron tayong G Suite account. In-encourage tayo na gamitin yung G Suite account. Kasi bakit po, ano ba yung advantage kung meron kang sariling domain or G Suite account? Kapag meron kang sarili mong domain or G Suite account, magagamit mo yung full features ng Google Classroom. Pero, sabi ko nga sa kanina, as I mentioned earlier, ang focus natin ngayon is kung paano ba gamitin yung ating personal Gmail account.
So kung ang gamit mo ay personal Gmail account, ang gagawin mo ngayon is click mo lang itong button na to. Yan. Continue. Ito, may lalabas na tayo rito. Ito yung details about sa class natin. So ngayon, class name, since for demonstration purposes only, ang gagamitin ko rito ay lagay natin grade 5 math. Yan. So mangyari dito ngayon ay kasi kaya ginaya ko yung sa labas. And then section, last year I handled Archimedes, so I will be using the name Archimedes. And then subject, syempre, I am a math teacher, mathematics tayo. And then to be specific, yung room namin last year ay lagyan na natin yung building, though room lang yung hinihingi. Building 8. Hanapin nyo lang po kami sa aming school. We're located at building number 8. Ayan. I hope na natapos nyo na yung ating task para habang nagkakaroon tayo ng webinar, ay nasusundan nyo yung ginagawa natin. By the way, class, sorry, kala ko estudyante ko kayo. By the way, my dear fellow teachers, after ng live stream natin, huwag kayong mag-alala kasi you can do the replay of this tutorial. Kasi after ng live stream, diretso siya ma-upload sa aking YouTube channel. Okay? So after natin malagyan yung details na kailangan natin para sa ating class, is pipindutin na natin dito yung word na create. Yan. Okay? So medyo mabagal yung internet sa Pilipinas. Sorry, Philippines. Okay, ito na. Kung kapansin nyo, lalabas lang muna ako ha. Pupuntahan ko yung aking classes. Yan. Ito na ngayon yung interface ng ginawa nyo class. So again, I have here 5 different tabs na explain ko para ma-navigate natin yung interface o yung features ng Google Classroom. Okay, let's start with the stream. Yung stream natin, itong stream na to, kung i-compare ko to sa Facebook, this will be the news feed or the timeline sa Facebook. So, later on, papakita natin yan. And then, meron tayo ditong classwork, people, grades, at yung ating settings. Now, let's start viewing the stream. So, dito, sabi ko sa inyo, parang timeline to sa Facebook. Ang pinaka-importante dito, i-emphasize ko lang, ay yung header. Itong rectangular box na to na kulay pink. Kung mapansin nyo, meron agad siyang theme. Bakit? Meron kasing artificial intelligence ang Google Classroom na kung saan, since binanggit natin kanina na mathematics yung ating subject, ay nag-isip na agad or nag-suggest na agad ng possible theme si Google Classroom na pasok sa ating subject, which is mathematics. So, emphasize ko lang yung ating header. Sa header natin, mapansin nyo rito, nandito yung ating class name, section, at yung ibang information ito, pag click nyo, sa baba na to, ito na yung information about our class. Another thing na importante about the stream or the header natin, ay ito, yung class code. Ito yung class code na to, ito yung code na magagamit ng mga estudyante para makapasok sila sa ating Google Classroom na ginawa natin. Kasi hindi lahat ay magkakaroon ng access. Pero sa mga viewers natin ngayon, wag po natin kopyahin yung ating code kasi later on mapupuno yung ating stream. I hope na hindi niyo po kopyahin kasi sa mga nakita kong tutorials, sa mga webinars, kinokopya na lang yung ating code. Again, itong code na to ay pwedeng kopyahin or send nating mga teacher sa ating estudyante para makapasok sila sa loob ng ating classroom. Okay? So, X lang natin. Again, yan yung ating code. And dito naman sa part na to,
sa lower right corner, di ba, kanina nga, meron ng suggested theme si Google Classroom. Pero pwede pa natin siyang baguhin. Kasi sa akin, di ba, ako ay isang math teacher. E paano kapag ikaw ay isang English and history teacher? Meron din tayong pre-suggested theme na mapipili. And kung ikaw naman ay math and science teacher, ito yung mga themes na pwede mo makita. Yan. So, arts, sports, and others. So, gagawin ko dito, so since ayun ay suggested ni Google Classroom, I will pick this one para mabago naman at mapakita ko sa inyo. Click nyo lang yan and then select class team. Okay? Yan, nagbago na po. And then aside from those teams, pwede ka rin mag-upload ng photo. Ito, click lang natin to. And then pwede kayong mag-upload from your computer. Yan po. Upload sa iyong computer. Sa akin, mamimili ba ako ng picture? Okay. Yan, medyo nakita niyo yung mga picture sa aking desktop. Pero for this demonstration, ang gagamitin ko na lang ay yung theme na meron tayo sa ating Google Classroom. Ngayon, ano pa ba yung pwede ko ma-share about the stream? Sabi ko sa inyo kanina, para siyang timeline or newsfeed sa Facebook. Dito, yan dito, share something. Cancel lang muna natin. Share something with your class. Pwede kayo makipag-usap. Kasi for example, kamusta kayong lahat? Sana kayo ay nanonood ng ating live stream. Okay, tapos pwede nyo siyang i-post. Add lang natin. At kapag na-post nyo na yan, nakikita nyo na yan sa inyong stream. At hindi lang ikaw makikita niya, pati yung mga estudyante mo na nasa loob ng iyong classroom. Another thing na meron tayo dito is, syempre, for example, ito ay isang parang newsfeed. Pwede mo rin makita kung sino yung pwede kung sino lang yung mga pwede makita ng iyong mga pinopost dito sa stream. Okay? So far, yan muna para sa ating stream. Let's move on para sa ating classwork. Yan. Sa classwork naman, ito, you can assign your work to your class here. So basically, yung tab ng classwork is si teacher, pwede siya rito mag-post ng topic at sa loob ng topic na yun, ay pwede siya maglagay ng mga activities, lessons na kung saan magagamit ng mga bata na sa loob ng classroom. And later on, itong part na to, ito yung part na di-discuss ni Ma'am Yellow. Okay? So, let's move on to people. Sa people naman, as you can see, meron tayo dito dalawang parts. We have here the teachers and then the students. So, ano bang una natin discuss? Punta natin sa students. Actually, we can invite students here. Tignan natin. Paano ba mag-invite ng students? Kanina, I showed you na meron tayo, ang unang way natin para makapasok yung ating estudyante sa ating Google Classroom is through the use of code. Okay? Or class code. Ngayon naman, another thing na pwede niyong gamitin or way para ma-invite yung ating students is invite sila gamit yung kanilang personal Gmail account. Again, kailangan parehas tayo ng domain. Kung ginamit ko or kung ginamit nyo ay isang personal Gmail account, dapat yung inyong estudyante ay isang personal Gmail account din ang gagamitin niya. Okay, let's say for example, I have here, nag-invite tayo dito ng ating mga estudyante. We have Ma'am Angelica Bienes. Angelica Bienes. Angelica Bienes. 08@gmail.com. Yan, ito na. Lumabas na yung email. And then click nyo lang ito, tapos invite. Okay, by the way nga pala, sa mga kasama ko, sa mga nag-share ng ating live stream or ng photo about this one, is, meron pala tayong gagamitin, ano ba tawag dito, hashtag. Last time, na-pressure ako, wala akong maisip na hashtag. Shoutout nga pala kay Ma'am Bienes.
Shoutout na pala kayo ng BNS. Siya yung nag-isip ng ating hashtag for day. Ang hashtag po natin is hashtag learn from home PH. Again, maraming salamat ng BNS. Next naman natin, so mag-invite pa tayo ng isa pa nating estudyante. Siyempre, invite ko yung supportive kong co-teacher. Walang iba kundi si Ma'am Rodaline Q. Peña. Ano ba pangalan niya? Roda Peña. Ito, nakita ko na. 70@gmail.com. Click lang natin ito. Ay, wag po natin sila yung message or i-email. For demonstration lang ito. Invite natin. We have your invite. Yan. Kung napansin nyo, waiting na lang, kung ganito yung kulay ng ating screen or yung pangalan nila sa invitation, ibig sabihin, hindi pa nila nako-confirm yung ating invitation para sila ay makapasok sa ating Google Classroom. Again, there are two ways kung paano maka-access ang estudyante sa loob ng Google Classroom. Una, by code. Second is invitation through the Gmail account. Okay? Next naman natin, live chat. Nanonood tayong mga live chat. Meron na sa akin mga nag-chat. Okay. Wala pa tayong chat eh. So, kung meron ng chat sa akin dito, i-ano dalagat yung mga live chat. And then, sa teachers naman, kung kapansin niyo, di ba, again, we're done with the teachers, people. So, teachers naman, di ba, I am a grade 5 teacher sa demonstration na to. Pwede nang gawin natin dito, di ba? Sa isang grade level, possible na hindi lang ikaw yung teacher na nagtuturo ng ganung subject sa grade level na yon. Pwede ka ngayon mag-create ng collaboration with the other math teacher kung saan invite lang natin to. Paano ba siya invite ito? So, i-invite natin si Ma'am Yellow Rice Saliban. Yellow Rice Saliban bilang collaborator natin. gmail.com. Sana mag-appear. Yan. Invite natin si Ma'am Yellow. Invite lang natin yung confirmation ni Ma'am Yellow. And another thing, di ba siyempre meron tayong class observation. Hindi ko nga alam kung paano tayo magkakonduct ng ating COT sa public school. So since ito ay online class, you can also invite your OIC or your principal para makita niya kung paano yung flow ng iyong lesson inside the Google Classroom. So, type lang natin. This is a random email account. Try natin, let's say for example, principal@gmail.com. Yan. Ay, may nagano, meron suggested. Pero I hope na hindi taga-tunay ito. Yan, AI lang dapat yan. Invite natin. So, wait lang natin. Yan. Waiting pa tayo sa kanilang confirmation. So, yan nga pala yung feature about people. You can collaborate with your co-teachers. Pwede ma-invite yung iyong head teacher, principal, or OIC para makita kung paano yung flow ng iyong classroom. And then yung students natin sa baba. And then let's go with this one. Sa fourth feature natin or interface ng ating Google Classroom, let's have the grades. Sa grades naman, since wala pa tayong na-create na activity at wala pa tayong estudyante, wala pa mag-a-appear ditong grades. Okay? So we have the stream, classwork, people, and grades. Okay, by the way, shoutout nga pala dyan sa mga kakilala ko, mga co-teacher ko sa Adelina National High School. Hello po sa inyo. Okay, so ngayon, ang last natin gawin dito, yung last natin is yung gear button natin, o yung settings. Kung sa mga cellphones, meron tayong ganito. So, click natin yung settings natin. Dito, pag click yung ating gear button o yung settings natin, lalabas yung ating class details. Na kung saan, sa ating class details, ang mangyari dito, pwede nyo ma-edit yung mga kaninang tinype nyo na details about this class. So, ayan, yung ating, tapos yung class description, optional lang naman yan. And then, let's have this one, yung general. So, general naman natin, part ng ating settings, ay meron tayo dito class code kanina pinakita. Sa class code natin, ay
Ito, pag click ko to, pwede natin display yan, pwede natin copy, pwede natin i-reset. Ano ba yung purpose ng reset? Kung gusto nyo mag-generate ng panibagong code. Okay? So, dito naman, reset lang natin. Yan. Para mag-generate ng panibagong code at para makita nyo. Yan, magkaroon tayo ng panibagong code. 2WK, KEE, and 6. And then, ano naman yung purpose na ating disable? So for example, ayaw nyo naman magpapasok ng mga estudyante sa loob ng inyong classroom, pwede nyo i-disable yung ating class code para hindi sila makapasok. Sunod, sa grading. Ito na. Ay, ito pala, may nakalimutan pala ako. Sa general pala, under niya rin yung sa stream, na kung saan, di ba, since yun ay parang timeline or parang newsfeed ng Facebook, ang mangyayari, hindi natin maiiwasan na may mga batang mag-post ng kung ano-ano, possible na good, possible na bad. So, pwede natin limitahan yung pag-post ng mga bata. Ito, so for example, students can post and comment. So, yun yung pinaka-default feature niya. And then, pwede rin naman, kung ayaw niya mag-post yung mga estudyante niya sa stream natin, you can have students can only comment. At kung ayaw talagang magkaroon siya ng interaction, ang mangyayari lang, bawal yung estudyante mag-post or mag-comment sa stream, you can click this one, only teachers can post or comment, kung stricto talaga sa teacher. Okay? So next natin sa grading. At yung last part ng ating settings. Sa grading natin, pwede tayo dito pumili ng dalawa. Meron tayo dito total points ay weighted by category. So sa akin, ang pipiliin ko rito ay yung weighted by category. Bakit? Ito kasi yung pasok sa atin sa DepEd. Diba? Remember, meron tayo, say for example, sa mathematics, I have the written work, and I have the performance, and then lastly, we have the quarterly examination. Yun yung ibig sabihin ng weighted by category. So, paano ba yan? So, ang gagawin natin dito, after natin piliin yung weighted by category, pipiliin natin dito ngayon, ano ba yung mga category na lagay natin. Sabi ko nga sa inyo kanina, meron tayo ditong written work, so sa atin sa math, sa DepEd, it cost us 40% sa ating written work. And by the way, 100% lang pala yung percentage na rin natin gamitin, syempre. And then next natin, mag-add tayo ng another category, performance. Which is also equivalent to 40% of our students' grades. And then, add tayo ng another category, lagyan natin dito, quarterly exam. Yan. Which is 20%. So, yun na po siya. Pwede naman siyang edit, depende sa inyong categories kung paano nyo ginigrade ng mga estudyante nyo. Okay, pwede nyo, ano naman, nasa inyo naman yan, possible na mas mataas yung quarterly exam compared sa performance, o kaya yung written work naman natin is mas mataas sa performance ng ating estudyante sa mathematics. So, yun na po yung ating basic features ng Google Classroom natin. We're done discussing the stream, classwork, grades, at yung settings na meron tayo. And dito, sa ating upper right corner, kung mapapansin nyo, huwag niyo po kalimutang i-save lahat ng pagbabagong ginawa niyo para ma-i-apply natin sa loob ng ating class. Okay, save lang natin. Okay. Yan. Save natin lahat ng ginawa natin. And, yun na. Ang next naman natin is, ito na. We will invite Ma'am Yelo to show us and to demonstrate kung paano ba gumagana yung classwork. Kung paano ba i-grade yung mga bata, kung paano ba gumawa ng assignment, materials, ng lesson, at kung paano mag-check ng output ng isang estudyante. Okay, Ma'am Yelo, ready ka na ba? Ma'am Yelo? Yan. Hi, Ma'am Yelo. Hi, Teacher Gon. Ready na ba ang iyong screen? Na-receive ko na, nag-join na ako sa klase mo, sir. So, stream ko yung... Yan, ha? Yan. So, nag-join na po ako sa klase ni sir na receive ko yung email. So, ito po yung email kanina. Meron ako actually na-receive pa na isang email. Aman Rinza na email. Later po, papasok po ako sa klase mo pag si Teacher Gon na po yung nagsasalita.
So, pasukin ko muna yung sa classwork. So, introduce na sa inyo ni Sir ang stream, ang classwork, people and grade. So, punta tayo sa classwork. Yan. Blanco, di ba? So, pinakita din sa inyo ni Sir actually yung buo, yung gawa na. So, ito po yung susundan natin na classwork. Naglalag? Ayan. Ito po yung susundan natin na classwork. So, sa classwork na tapos na, ang topic po ni Sir Gon, ang topic na ginawa ni Sir Gon dito ay merong greatest common factor, then simplifying fractions. So, ipapasok natin to dito sa classwork natin. Meron din tayo dito quiz, may reading material, may video clip, and then merong worksheet. Now, paano tayo gagawa niyan? Balik po ulit ako sa classwork na blanco. So, ayan po. So, sa create button, click lang po natin, maglagay po tayo ng topic. Ano nga yung topic ni Teacher Gon kanina? Una niyang topic ay greatest common factor. Lagay tayo ng GCF. And add. Yan, meron na po tayong isang topic. Sunod po ay, pasok din natin yung isang topic. So, meron tayong simplifying fractions. Okay? If ever po na may mali kayo na nasulat, click lang po ninyo tong 3 dots na to. Then, pwede po ninyong i-rename, pwede ninyong i-delete. Tapos, ayan, rename or delete. Since ang unang topic ni teacher, ang unang topic sa classwork natin ay greatest common factor, i-drag po natin to sa taas. Drag lang po ninyo. Akyat na po yan. Ngayon, lagyan po natin ng reading materials and clips. Video clip itong topic na to. Nakikita po ba yung buong screen ko? Ayan. Create tayo ng material. So, yung una nating material ay title, GCF, reading material. Yan. Pwede po kayong maglagay ng description ninyo dyan. Optional naman. And then, mag-add tayo. Meron po dito, pwede po kayong mamili actually. Add. Ito po yung mga ready-made na. Kaya yung pwede mo nang hugutin. Ito naman, create, ay ikaw po talaga yung gagawa dyan. So, mag-add po tayo ng, saan yung add? Mag-add po tayo ng reading material na kukunin natin sa internet. So, buksan natin yung link. Magbukas po tayong ng new tab. Yan. Ang topic po natin ay greatest common factor. Tingin tayo ng maayos na ito. Ito yung ginamit. Yan po. Pwede po ninyong tignan. Kung okay na po yan sa inyo, copy lang po ninyo tong link. Tapos balik po tayo sa classwork. And then, paste. Nakakasunod po ba? Add link. Ayan, nandyan na po yung link ng reading material. So, syempre assign natin saang klase. Ang dami kong klase, kaya kailangan kong i-assign kung saan siya mapupunta. So, para sa grade 5 Math Archimedes, lahat ng estudyante naka-in ba? Ayan, meron na tayong 2 estudyante. Ay, sorry. Then, topic natin ay greatest common factor. Tapos, pwede po dito sa button na to, meron pong choices, post, schedule, or you save it as draft. Ang gawin po, kung gusto po ninyo na ma-post na siya sa stream ninyo, makikita agad ng mga bata, i-post mo na po agad yan. Pwede rin naman pong mag-schedule kayo. Let's say for example, ginawa mo siya ngayong gabi, pero kailangan mabuksan ng mga bata yun. Kailangan mabuksan nila ng bukas. Kailangan mabuksan nila to bukas. So, pwede po kayong maglagay. Schedule ninyo at 8 a.m. Marireceive po ng mga estudyante yung email na merong pumasok na
reading material sa kanilang klase or lesson. Yan. So, i-cancel ko po ito. So, i-post ko na po yan. Ayan, meron na po tayong isang material, reading material. Create pa po tayo ng isang material. Kasi syempre, hindi enough yung reading material. Lalo na mga kabataan ngayon, mas gusto nila ng may napapanood. So, try nating magpasok ng isang video clip. So, ito pa rin ay GCF video clip. Wait, sorry. Mag-add po tayo ng video clip. Pwede po na kung saved na po yung file sa inyo, nasa laptop ninyo, yung file po ang pindutin. Or gusto po ninyo ay sa YouTube po kunin. So magtitingin po tayo. Greatest common factor. Search. Ayan, so madami po tayong choices dito. Ito na lang pong pinakaunang i-add natin. Let's say for example, napanood mo na yan sa YouTube mismo. So nagustuhan mo siya. So ayan po. Click button, then add natin. Ayan po. Ay. And then, lagay po natin ng greatest common factor. Ayan. Kaya na po ba? Nakagawa na po ba kayo ng inyong video clip? Ipopost ko po ito. Ayan. So, meron na po tayong dalawang materials. Meron tayong video clip at meron po tayong reading material. Teacher Gon, may nagtatanong kung pwede ba daw i-open ang live comments. Okay. Sige, habang po nag-aantay tayo para sa live comments, let's proceed. So, create po tayo ulit ng ano yung ginawa ni Sir kanina, nawala yung notes ko ha. Maglalagay po tayo ng worksheet. Let's say for example, na-gets na yan ng mga bata. So, maglagay tayo ng worksheet. So, still, material tayo. And then, add tayo ng worksheet. Galing ito ngayon sa, pwede po sa Google Drive natin. If ever nakasave po sa drive natin yung file. So, punta po tayo sa Google Drive. This is Math 5. Ayan, meron ako dito. So, ito po yung ginawa naming worksheet. And then, add pa rin po tayo ng isa pang file na galing naman po sa ating laptop mismo. So, magdadrag po ako ng files. Pwede po ninyo itong pindutin, pero mas madali po kasi kapag magdadrag ka lang. So, yan po ay, hanapin ko lang po siya sa aking desktop. Yan, mag-drag po ako. Ayan, drag. Then, upload. Yan, meron na po tayong dalawang worksheet. Actually, parehas lang po yung dalawang worksheet na yon. Pinakita ko lang kung paano pag mag-enter ka sa Google Drive and kapag nasa file mo naman siya. Okay? So, ayun. Still, this is grade 5. Para sa ating lahat ng estudyante. Ang topic po natin ay greatest common factor. Sana po nakakasunod po tayo. Post. Yan. So, meron na po tayong tatlong nagawa. So, kung napapansin po ninyo, ito pong arrangement nung ginawa natin ay by time. Kung kailan mo siya ginawa. So, mas gusto mo na yung una mong ginawa, yun yung mag-a-appear sa taas. So, ang gagawin mo po dyan ay i-drag mo lang po ito. Drag lang po natin yan. Ayan. Para po yung unang ginawa ko ay yun pa rin po yung nasa top.
Yun po yung unang-unang makikita ng mga bata if ever po i-browse nila yung kanilang classwork. Yan. Teacher Gon, ready ka na ba for the quiz? Kasi po dito sa Create, we have assignment, quiz assignment, questions, material. Yung reused post, pwede po ninyo itong gamitin kapag meron na po kayong klase. Let's say for example, same class kayo ng last year. Math 5 pa rin kayo. So pwede mo pong gamitin yung ginamit mo last year. So yung kanina, puro material tayo. Ang i-create ni Teacher Gon ay yung assignment o kaya yung quiz assignment. Yung questions, yan, pwede po kayong gumawa dyan. Let's say, for example, what do you want to learn? Or bahala po kayo, maglagay po kayo ng question na gusto niyo dyan. Or magbigay po kayo ng ano lang, isang tanong, specific activity or isang item ng activity para mailagay po nila yung kanilang mga sagot. Yan. Add create. Ito po, students can reply to each other. Pwede rin naman kung students can edit and answer. Siyempre, pag na-create natin yung question, lalagay natin sa greatest common factor. And then, category, since ito po ay graded, pwede pong mamili kayo dyan kung written, performance, or quarterly exam. Then, syempre, ilalagay mo po kung ilang points yun. Then, still all students. Then, since wala po akong linagay na question, ano bang question natin? Mag-example nga ako. Ano ba nalagay sa worksheet? List. Wala pala sa ano yun. And basta po pwede po kayong gumawa niya. Sorry, wala po pala ang wala dun sa main. Ito lang pala yung nasa ready-made. Yung tapos na classwork. Yan, assignment. Si Teacher Gon na po ito. Teacher Gon? Teacher Gon, ready na po ba tayo para sa ating quiz or quiz assignment na gagawin? Sorry kasi check ko kung paano magpakita or mag-flash yung ating mga comments kasi naka-disable. Pero later on, napakita natin. Hello nga pala. So I hope na nasundan niyo yung tutorial ni Ma'am Yelo kung paano gawin or i-navigate yung classwork, kung paano mag-create ng topic, kung paano maglagay ng materials, worksheets, and activities. So ngayon naman, para sa aking part, is papakita ko sa inyo kung paano mag-create ng, pasok lang ako ha. Okay, lang. Okay, so may mga na-post ng mga materials si Ma'am Yelo, dito makikita. Kung mapansin niyo, nasa stream ako ngayon. Na kung saan, yung pinost ni Ma'am Yelo ng mga classwork, sa classwork ay mag-a-appear sa stream ng mga bata. Na kung saan, magiging updated sila sa mga pinapost ng isang teacher. And now, sa ating classwork, ang magiging focus ko pa rin ngayon ay yung sa classwork. Okay, wait lang po natin yung internet. Nasa Pilipinas po tayo. Now, we have here the greatest common factor sa simplifying fractions. Kaninang ginawa ni Ma'am Yelo, nag-post siya ng isang reading material, nag-post siya ng isang video clip, and nag-post siya ng isang worksheet. So, ang gagawin natin ngayon, kung isang teacher, and di ba, after ng discussion ng isang concept, or after matutunan ng isang batang isang concept, you will give a quiz or summative test. So dito, I will show you kung paano ako mag-create ng quiz assignment. So again, click nyo lang po yung word, yung create, and then meron ka ditong quiz assignment. Yan. Now, ito na, kapansin nyo. Pag pinasok nyo yun, meron tayo ditong word title. So lalagay mo dito ngayon yung title. Sa title natin, syempre quiz number 1. Kailangan nating maging specific sa mga estudyante natin para hindi sila nawawala kasi di ba nasa online learning tayo. So tayo natin dito, quiz number 1. Sa akin required to para madaling malaman ng bata yung kailangan nilang gawin.
And then to be specific, let's put on the name greatest common factor. Kaya po pala sa ating mga viewers, sa mga teachers, hello nga pala sa mga 700 na taong nag-stream sa atin at patuloy na sumusubaybay sa ating live stream. You can do this, hindi lang po sa mathematics, ulitin ko po, hindi lang po sa mathematics. Pwede po sa iba't ibang klase ng subject. So for our demonstration, pinapakita lang namin kasi ako po isang mathematics teacher kung paano ba gumagana itong online class sa ating mathematics class. And then, after malagyan ng title, yung quiz, meron tayo itong instructions. Optional naman yan. Pero pwede nyo rin lagyan. Let's say, for example, you will write, please understand or read the directions carefully before taking the class. Yan. And please read the directions carefully before taking the class. Tapos, syempre, quiz to, di ba? Ito yung gagawin natin. Itong tab na to, yung blank quiz Google Form, kasi ito ay i-show ko sa inyo kung paano gumamit ng Google Form in creating your classroom assignment. So ito, meron tayo itong blank quiz. Pero, di ba, meron tayong minsan mga feeling bilang mga teacher, isipin natin, ay, hindi pa sapat yung naibigay kong information or activity sa mga bata before sila mag-take ng quiz. Di ba? May mga ganun tayo, may mga teachers na napaka-considerate sa mga estudyante. So ngayon, ang ipapakita ko sa inyo, before tayo mag-create ng ating online quiz gamit ang Google Forms, ay magbigay muna tayo ng supplementary activities or readings para ma-strengthen yung knowledge nila about the topic. So meron tayo dito ngayong tab na add. Inom lang po ako, nauhaw na ako sorry. Refreshing. Now, itong tab na add, pag-click nyo to, meron tayo itong 4 different possible na add-ons. We have here the Google Drive, link, file, and then YouTube. Ayan yung mga possible na domain na pwede natin pupuntahan na kung saan pwede natin i-post ito yung mga activities. Let's say, for example, ang unahin ko ay yung link. Yan. So, I hope na nakasunod kayo. Okay, cancel ko muna. I will give you 1 minute para malagyan ng title at ang instruction yung ating quiz assignment. Okay? So later on, kung kayo po ay hindi po natin ma-enable yung ating live comments, kung kayo po ay mag-share ng ating stream sa Facebook, you can use the hashtag, okay natin na konti, you can use the hashtag learn from home PH. Sana kung medyo hindi pa 100% polished yung ating live stream kasi this is our first time. Parang natutunan ko tong feature na to kung paano mag-live stream gamit ang StreamYard. Ginagaya ko kasing sa EdTech yung stream nila ay parang tunay sago ko pa lang natututunan at hanggang ngayon ay hindi ko pa rin ma-perfect. Sa next na stream natin, I hope na ma-allow na natin yung ating live comments. Okay? So I hope na natapos nyo yung ating title and instruction. So let's go with the add-ons. Add natin. So una kong gagawin ay yung link. So sa link natin, kung ikaw ay isang teacher, di ba, mas maganda na controlled mo yung mga babasahin or yung mga materials na gagamitin ng estudyante. Kasi nga, di ba, para sila guided sila kung saan ba sila pupunta. So ako bilang teacher, mayroon akong favorite sites. Punta natin yung Google. So Google, i-type lang natin yung topic natin, greatest common factor. Yan. Enter lang natin. Tapos scroll natin. Siyempre, mamimili tayo kung ano ba yung pwede natin i-share sa mga bata. Parang reading material nila. Bukod sa pinost ni Ma'am Yelo kanina. Ito, isa sa mga favorite sites ko. www.mathsfun.com. Kasi yung interface ito, user-friendly. So let's click greatest common factor. Okay, ito po. Yan. Siyempre, kailangan basahin, i-browse po natin before natin i-share. Huwag natin gagawin na copy yung link and then i-share doon. Ito po. I-browse muna natin yung laman ng greatest common factor. As you can see, okay naman yung reading material na to.
So, gagawin natin ngayon is punta tayo dito, copy natin yung link o yung URL na mismo reading material natin at balik tayo sa ating classroom. Paste natin yung link and then add link. Yan, ito na. Makita niyo siya dyan ngayon. Sunod, syempre, kung sa tingin mo, ay, hindi pa rin siguro sapat yung link para mabasa sila. Kasi may mga bata tayo na visual. Mas preferred nila yung mga lesson sa YouTube. So, pwede naman tayo mag-add ng video sa YouTube. Click natin yan, add, and then YouTube. Okay? So, there are two ways kung paano mag-insert ng video clip from YouTube. Una, itong tab na to, you can search the topic, and then itong part na to na may URL, you can copy and paste the URL of the YouTube video. So, meron tayong itong video search. So, papakita lang sa inyo. Type natin dito, greatest, medyo nakakaumay na, di ba? Greatest common, may pa-spelling ko, factor. Yan. So, pag-click nyo yan, at search natin, lalabas dito yung mga suggested YouTube videos. Yan. Siyempre, bilang teacher, pipiliin mo uli. Eh ako, meron na akong, meron kasi akong sariling channel at meron akong pre-created video. So gawin natin dito, search natin ha, medyo ipapalag ko lang yung aking channel. Greatest Common Factor by Teacher Gon. Yan. Search natin. At lalabas yung mga created videos ni Teacher Gon. So click natin to, click natin yan. How to find the greatest common factor, GCF, easily using F method. So huwag nyo na papansinin yung for civil service review. Add natin. Okay, saving. At kung mapapansin nyo, dalawa na yung ating material. We have the greatest common factor at yung video. And mag-add din tayo. Pwede tayo mag-add ng ating file. Pwede mag-add ng file natin mula sa ating computer. Pero dito, naghanda ako dito ng isang worksheet, di ba? After magbasa ng bata, after manood ng bata about the topic, you can upload a worksheet para before siya mag-take ng examination or ng assessment, ay makapag-practice siya. So dito punta natin yung ating upload sa Drive. Ito. Saan na ba yung editor? We have here the PDF. Again, pwede tayong mag-upload from our Google Drive kasi nga, since ito ay Google Classroom, isa sa mga tool ng Google for Education, yung mga tools ng ating Google ay magkakalink na. Okay? So we have here, click natin itong Google greatest common factor, add natin. Ayan. So ito na. Meron tayong ngayong reading material, video clip from YouTube, at meron tayong worksheet para before sila mag-take ng exam ay makapag-practice sila. Ngayon, punta na tayo sa ating mismong quiz assignment. So click lang natin itong blank quiz Google form, at pag-click nyo yan, you will be directed to Google Forms. Yan, ito na. So, though ang focus natin ngayon ay Google Classroom, i-insert ko na rin yung paggamit ng ating Google Form, Google Docs. So ito po. Ito ay, di ba, tayo, let's say for example, commonly, na-encounter ko to sa mga researches kapag mayroong mga surveys. Instead na mag-create ka ng multiple hard copies ng iyong researches, you can do this one. Parang siya, virtual or online survey. Okay? So yun yung advantage ng paggamit ito. And para sa ating tutorial ngayon, gagamitin natin siya for the creation of our quiz assignment. Again, inom lang po ako saglit. Okay. So ngayon, unang task na gagawin natin for this one is baguhin natin dito sa upper part ng ating upper right corner. Lagyan natin siya ng title. Lagyan natin quiz number 1, greatest, or GCF na lang para mas madali. Okay, tapos na tayo. Ngayon, isang pala, lahat ng ginagawa niyo dito ay automatic na save sa inyong drive. Ito naman, punta natin interface muna ng Google Docs natin. Itong part na to, ito yung lagayan ng title, kung ano ba yung, tungkol saan ba yung mismong survey or quiz na gagawin natin. Lagyan natin
Ulitin natin. Quiz number 1. A-test, common, nahihirapan na ako mag-type pa. Common factor. Okay. So, kailangan kasi meron tayong title. So, ngayon, ito na, explore natin ha. So, kung makapansin nyo, napaka-plain pa ng ating interface sa Google Docs. So, ang gagawin nyo dito, you can have here, you can customize your form. Ito, yung button na to. Sige, before natin puntahan yan, I will give you 1 minute para makapag-create ng title sa ating Google Docs. Okay? Okay na po ba? So I hope na nakasunod na kayo. Yan. So ngayon, syempre meron tayong mga surveys na nakikita na may magandang header. So pwede tayo dito mag-customize na kung saan etong part na to, you can change the image or you can put an image sa inyong header. At pag-click mo yan, pwede kayong mag-upload ng inyong sariling photo or ng pre-created header nyo para sa inyong survey or sa inyong quiz. Yan, may mga suggested naman na. So, try natin lagyan para mas maging kaaya-aya. Nasaan ba rito yung mathematics? Wala. Ito na lang siguro. Yung may coffee. Kasi favorite kong coffee. Insert natin. Yan. Kung mapansin nyo ngayon, yung header natin ay na-customize na. And then, pwede na rin palitan yung kulay. Ito dito, yung theme color. We can have this one. O kaya pwede naman to. Tingin ko mas bagay itong kulay na to. Yan. And then yung background, you can have this background. Or ito. Tingin ko mas okay ito. Para sa akin, eh. Pero nasa inyo yan kung paano nyo customize yung inyong Google Docs. Okay. And advice ko lang, kapag kayo nagka-create ng quiz online sa Google Docs, ay advice ko lang, magkaroon na kayo ng pre-created questions. I-type nyo na siya sa inyong Microsoft Word. So ako rito, papakita ko sa inyo. Meron ako rito ang example. Wait lang po mag-share ako ng screen. Medyo mahaba. Okay. Share yung screen. Wait for a minute. And then, papakita ko sa inyo yung aking entire screen. Share ko lang. Yan. Ito yung screen ko. Na kung saan, meron ako ditong wait lang po. Meron ako ditong pre-created questions. Wala pa pala. Itang pahanapin na natin, ha? Ganun talaga pag live. Meron tayong mga technical difficulties or mga kailangan pang ihanda. Sorry. And I hope na kayo ay nanonood pa rin sa ating live stream. And habang binubuksan ko yung aking file ng quiz ko, ay magkaroon tayo, gawin nyo na muna, i-customize nyo muna yung inyong Google Docs. Okay? Saan yung aking quiz ito? Sorry ha. Yan. Mapansin nyo, meron ako rito mga tapos na i-type na question about greatest common factor para hindi tayo mahirapan sa pag-create. Okay? So, ito na, tayo natin. After natin malagyan ng title, ma-customize, yung description naman, ano naman siya, optional. So, let's start with the question. Ito, yung unang question natin. So, gagawin natin dito, copy lang natin yung question, para hindi mahirap. Copy, and then, paste natin. Kung mapansin nyo, bilis lang, di ba? Hindi nyo na kailangan mag-type isa-isa kasi lalo na kung kayo ay isang literature teacher or grammar teacher, kailangan nyo mag-type na napakaraming words. Di ba? So, simplify lang natin yung work natin habang tayo gumagawa online. And then, mapansin nyo, after ng question, we can have the different type answers. Sa demonstration natin ngayon, I chose to use multiple choice type of question.
Pero kung gusto niyo naman, pwede siya maging check boxes, or kung ikaw ay science teacher o kaya English teacher, you can choose short answer or paragraph form yung answers nila. Pero again, for this demonstration, I will show you how to do a multiple choice question. Okay, so kaya paano ngayon mag-add ng question, ng options? So meron tayo dito, copyin natin yung options natin. Wait lang po. Yan. Copy natin siya. Paste. And then, wala tayo ng word. Okay, na meron tayong isang mga option. Now, pwede mag-add kasi nga, di ba, multiple choice. Kasi kung wala siyang ibang option, yan agad pipiliin niya. Mag-add tayo ng question, ng option. Yan. Click lang natin yon. And then sa ating Microsoft Word, copy natin. And then, paste ulit natin. So, meron tayong dalawang options ngayon. And then, malaki pa yung chance ng bata para makakuha ng tamang sagot. Try natin tatlo. So, for this demonstration, I will give 3 choices bawat question natin. Paste natin. So, we have here our questions. Pero, kapag gusto nyo mag-add ng another option, pwede nyo i-click yung part na to. Okay? So, meron tayong tatlong option. Ngayon, syempre, ito ay online class at gagawin lang ito ng bata, self-paced to. So, pwede tayo maglagay ng answer key. Ito yung answer key para malaman na ng ating system ano ba yung tamang sagot habang nagsasagot yung bata. Let's click the answer key. And then, pag meron, na-click yung answer key na yon, lalabas tong button na to. Yan, yung button na yan. Ang mangyayari ngayon sa ating button is pipiliin nyo ngayon kung alin yung tamang sagot. So, ang tamang sagot kasi dito yung letter A, yung first choice natin. Yan. It is the highest number that divides the given numbers without a remainder. And then, ito sa right part naman, after nung piliin yung answer key, you can put the cost of each correct answer sa question na to. Kung generous ka, you can have 5 points per correct answer. Yan. Points natin. And then, click the word done. Okay? So, ito pa, sa part na to, explain ko lang din sa inyo, itong part na to, kung mapansin nyo meron dito parang paper na icon, hindi ko alam yung mismo tawag sa kanya, ito ay yung duplicate. Kasi for example, napakaraming words that you want to duplicate the question. Ito yung duplicate na. No? And then kung gusto mo naman baguhin or burahin yung ating question na ginawa, kung sa tingin mo mali yun, you can delete it. And then itong part naman ito, sa ating button, yung sa word, sa baba, sa lower part, yung required. Kapag hindi nyo yan na-click, ibig sabihin, the students can skip the question. At pwede nyo submit sa inyo yung quiz assignment without answering this question. So, since gusto natin masagutan to ng bata, we will click the required. Yan. And then, pwede nyo yung ilagay dito, shuffle option order. Kasi di ba, parang ano na-share sa akin isang kaibigan ko, what if nag-online class tapos magkakatabi yung magkaklasmate kasi nasa computer shop sila? What if, tinanong niya, ang sagot mo sa number 1. Okay, letter A, letter A. Lahat yung magiging letter A. So, ang gagawin mo nito ngayon, para yung choices sa different students ay ma-reshuffle. So, for example, di ba, ito yung first option natin. Para sa ibang estudyante, may iba yung arrangement niya. You need to click here, shuffle option order. Yan po. Okay? So, click nyo lang yan. Click natin yan para hindi sila makapagkopyahan. Kasi di ba, pangit naman kung magkopyahan sila, hindi nila mapapakita yung mismong natutunan nila sa topic natin. And then, another thing na kailangan kong ipakita sa inyo, ito na. Kung paano tayo mag-add ngayon ng question, di ba naka-isang question na tayo. Click natin itong button na to, add option, add question, click natin. Okay, yan. Ngayon tayo, mag-create tayo ng panibagong question. Para dito sa ating demonstration, ay mag-create lang ng tatlong questions. So, paste natin dito. Yung ating next question. And then, by the way, I will show you another feature of this Google Docs. Di ba mayroon tayong mga questions minsan, let's say for example, sa science, at saka sa TLE, na kung saan kailangan ng skill. May mga question kasi na supported, para maintindihan yung question na yun,
supported siya ng mga images. Itong part na to, kung gusto niyo mag-input ng image, ito ha, itong part na to, is pwede siyang i-click at pwede kayo mag-add ng image. So wala pa ako dito na upload. Try natin ha. Ano lang to? Try lang natin for demonstration para makita nyo. Ba't na lagi sa first ito? So for example, gagamitin yung logo ng school na ng ano namin, ng club namin. Yan. Kapag naano nyo na yan, okay, medyo mabagal ang internet sa Pilipinas, sorry po. Okay, habang naghihintay tayo, you can create your first question sa ating quiz assignment. Okay, ito na. Nag-load na siya. Laki, di ba? So, syempre, medyo annoying. Ang gagawin mo, pwede mo siyang i-click at pwede mong kontrolin yung size ng image. Yan. Pwede pa tayo mag-add. Tama ba ako? Pwede pa tayo mag-add. Di ba? May mga questions na maraming features yung kailangan. So, buburin ko na to ha. Pinakita ko lang sa inyo kung paano siyang kung paano i-upload yung isang photo sa isang question. Remove natin. Yan, it's already been removed. And then, lagay ka rin itong question na, option natin. I have here 4. Next option, I will put 6. And then 12. And then don't forget the answer key. Sa answer key, ang sagot natin dito ay 6. What is GCF of 36, 12, and 18? So I hope na tama yung sagot ko. Sana hindi ako magkamali. And then, huwag kalimutan, yung point natin na bibigay sa question na to, which is 5 points. And then, click the word done. And then, don't forget the required button. Tapos, meron tayo itong shuffle order of options. Yan. So, last question natin, magalang tayo. Habang ako ay gumagawa ng aking questionnaires, you can do your own question para masabayin natin. Kasi di ba mas okay, di ba sabi nga meron tayong learning by doing. Okay, habang nanonood tayo, try natin mag-create ng sarili natin questions. And then for my last question, I have here, base natin, and then options natin ay 3, 9, and 81. Okay, and then don't forget your answer key, and the answer here is 81. And then yung ating point for this question is 5. Tapos, sa mga viewers natin, don't forget to click the word done. And then, ito na, required. Tapos, yung shuffle order of options. Okay, I am done with my questions, and I will give you 2 minutes para matapos yung ating questions. Okay, gawin niyo po muna sa inyong screen. At mag-uusap muna kami ng Mamielo. Kakausapin ko muna siya. Saan na ba si Mamielo? Hi, Mamielo. Kamusta ka naman dyan? Hi, Mamielo. Kamusta ka naman dyan? Mag-usap naman tayo habang gumagawa sila ng kanilang quiz. Wait lang, ha? Papakita ko lang yung screen ko. Share ko lang. Ayan, ayan. Okay. Ayan. Sensya na. Nagulat ako. Hindi pa. Gumagawa pa sila ng kanilang quiz. Ay, gumagawa pa ba Hi, sila? Mamielo. Nakakapagod. Grabe. I hope yung mga viewers natin, we still have 769 viewers na kung saan patuloy na sumusubaybay sa ating live stream. Kamusta naman, ma'am? Kamusta naman? Nasaan ka ba ngayon? Kamusta naman ang yung place dyan? Hindi ka ba naiinitan? Medyo mainit na. Medyo mainit na. Okay. Pangalan ko ay kasing kulay ko na. Okay, Yellow Rice Olivan. Okay, i-flash na natin yung pangalan niya. Yung background ko ay ping-pong Ay, ma'am, kitang-kita ka dyan. Kasi dark, and then light pink color mo. Okay, okay na okay yan. Okay? Again, sa mga live streamers po natin, you can share our live stream and you can post sa ating Facebook, sa inyong mga Facebook account. At gamitin nyo lang yung ating hashtag, LearnFromHomePH. Again, shoutout kay Ma'am Bienes. Okay? So, I hope tapos na kayo sa pag-create ng inyong sariling questions. Let's add our screen. Okay. And Mamielo, bye-bye for now. And ready mo na yung next presentation. Remove natin siya. And syempre, ako lang mag-isa. So ngayon, kung tapos na tayo ngayon sa ating 3 questions, syempre, kailangan nating ayusin to. Punta natin dito yung settings. After natin mag-create ng question, settings.
Dito naman, papakita ko sa inyo kung paano sila gawin. So dito, meron tayong collect email address sa general. Sa settings natin again, ulitin ko lang po, punta natin yung gear button dito, yung settings natin. Click natin. And the next naman, yung points na makuha niya. 15 points lang yun, di ba? So we will have 15 points. Edit natin yan kasi masyado malaki yung 100, hindi na mag-drive sa ginawa natin kanina. Kasi 3 items times 5, that will give you 15 points. And then, kung gusto niyo naman bigyan ng due date or time limit sa pagsagot ng mga estudyante, we can have this due date. Sabihin natin ngayon ay January 4, at pwede natin gawin, hintayin na matapos na yung quiz hanggang Saturday, June 6. Click natin to. Yan. Yung time optional lang naman. Okay, naririnig po ba tayo? Working naman yung ating di ba, audio. May nag-chat sa akin na hindi raw naririnig yung audio ng ating seminar. So I hope na tayo working. Sa mga viewers natin dyan, sa mga kaibigan ko, co-teachers ko, kung naririnig yung audio ng ating live stream, you can, ayun, nakikita, okay naman daw, sabi ni Ma'am Yelo. Ma'am, sa nag-chat po sa akin, baka na lang po, yung part lang po na nakamute kanina yung microphone namin. Okay? So again, we can have this, ito na po natalya dito. Due date, yung time ay optional. Hit natin para, time bound yung ating gagawin. I thank you, ma'am. Okay na pala. And then, sa topic, kailangan i-assign natin saan ba siya papasok. Kasi di ba kanina, sa ginawa ni Ma'am Yelo sa kanyang demonstration, she created 2 topics, which is greatest common factor at simplifying fractions. Kailangan i-assign natin yung topic. Pipiliin ko ngayon dito ay yung greatest common factor. Yan. And then, itong part na to, rubrics na to, meron tayong mga examinations na matagal nga raw. Meron tayo dito, sa rubrics, maganda to sa mga
type ng assessment na kailangan ito ng rubrics. So ngayon, i-assign natin, save, and then assign. Ito yung huwag nyo kailangan kalimutan, assign natin. Okay, in-assign na natin. Kung mapansin nyo ngayon, after natin ma-assign yung ating ginawang quiz number 1 about greatest common factor, pumasok na siya sa topic under ng greatest common factor. Ito na yung ginawa ko ha. Yung quiz na ginawa ko, yung reading material ni Ma'am Yellow, yung video clip na pinasok niya at yung worksheets na meron siya. At kung mapansin niyo, di ba, before tayo nag-create ng ating examination, nagbigay tayo ng supplementary activities, reading material, YouTube clip or video, at yung ating worksheet. Pag click niya, makita yan dito. Yan. Yung ginawa natin. Tapos, kapag siya ngayon ay nagawa na at nasa natin, sa stream natin, ma-update yung ating mga estudyante. Ito, kung mapansin nyo sa stream, again sa stream natin, ma-update yung mga estudyante kung ano ba yung ginawa natin, mga pinapost natin, mga pictures. Okay? So, that's all for my part kung paano gumawa ng online quiz about Google Docs. And sa ating next live stream, baka maging topic natin yan. So, let me share to you, Ma'am Yelo. Ma'am Yelo, ready ka na ba? Ma'am Yelo? Hi, Ma'am Yelo. Yan. Nakamute pala ako kanina. Okay. Lang. Up ko muna yung screen ko, Ma'am Yelo. Ikaw muna, ha? Screen ko na? Okay. Yan. So, papasok ko po yung screen. Teacher Gon, di ko po makontrol. Teacher Gon. Teacher Gon. Teacher Gon, hindi ko po maklik. Hindi ko po ma-stream yung, ayan. Tapos, mamaya po, Teacher Gon, ipaki-allow din po yung sa estudyante, ha. So, bale po, napakita na ni Teacher Gon kung paano nga gumawa ng quiz. Ngayon, aantayin natin yung sagot ng mga estudyante. Ang binigay niyang due ay sa June 6. So, try natin na buksan naman ano ang magiging itsura nito sa dashboard ng estudyante. Teacher Gon, pa-enter po yung kay Miss Peña na screen. Teacher Gon. Hindi ako naririnig ni Teacher Gon. Hindi ko ma-live stream ang screen ni... Hindi ko ma-live... anyway, sige, habang inaantay ko po si Teacher Gon, may papakita ko po yung nagawa ko pag science naman. So, meron po akong ginawang science, classwork ng mga bata. So, ito po yun. Ayan. So, pinakita, i-enter ko na din since Google Docs. Google Docs yung ginamit ni Teacher Gon. Yes, Teacher Gon? Screen ni Miss Peña? Ah, okay. Sige. Mamaya po babalikan ko yung sa science. Sige po. Since tapos na si Teacher Gon sa kanyang activity worksheet, ito, tingnan natin. Ano naman ang magiging itsura kapag nasa page naman or nasa roster ng isang estudyante. So, ito po ang sa estudyante. Okay. Nasa tabi ko actually yung estudyante. So, ayan, nandito. Ito po ang kanyang class. Nagbabagal bang internet natin? Ayan. So, stream was updated. Ito po, makikita po ninyo yung mga pinagpo-post ni Sir. Ayan. So, may comments na din na 4. Ayan, may nag-comments na po yung aming estudyante. Tingnan natin ang ating classwork. Ayan na. Meron nang kailangang sagutan si student. So, sa student, wala pong grades na mag-a-appear. So, ano lang po siya, stream, classwork, and people. So, open natin yung quiz.
View assignment. I-view natin yung assignment. Yan. Next na lang natin to. Got it? Okay. So, nasan yung quiz ni... Ayun, quiz number 1. Ay, parang may nag-comment. Tapos na daw ang ating isa pang estudyante, si Miss Benes. Wait lang. Tapusin lang natin to. Kay Miss Peña. Let's say itong sagot niya. Anin ko na lang, ha? Yan ang sagot niya. Ang bilis, no? Submit. Yan. Pag sinubmit ng estudyante, pwede niya actually makita yung kanyang score. So, nag-assignment ka pa ba? Talk with teacher Gon. Okay. So, imamark na niya yon na done. Kasi, tapos na po siya sa kanyang quiz. Ayan. So, ito po. Ayan. Pwede din mag-comment si student. Sasabi. Ayan. Kopya natin yung sinabi ni Miss Benes. Tapos na po ako, sir. Ayan. So, balik tayo. Tingnan naman natin sa screen ni teacher. So, pakibalik po, Teacher Gon, yung screen ni teacher. Ayan, nakabalik na. So, sa screen ni teacher, titignan natin. Tingnan natin yung grades. Walang grade, kasi syempre hindi mo pa binigyan ng grade. So, balik tayo sa... bakit ba ako nag-people? Balik tayo sa classwork. Ayan. View assignment natin. So, nag-turn in na si Miss Peña. Kay Miss Benes ay wala pa. Sabi niya sa comment niya kanina, natapos na siya. Ay, refresh ko. Hindi mo ata minark as done, Miss Benes. Ayan, nakita ko na. So, tingnan natin yung gawa ni Miss Peña. Yan, meron na tayong... Bakit ba bumabalik doon? Sensya na. Ayan, makikita mo po, turned in si Miss Peña, yung naka-assign ay kay Miss Benes pa. Bakit hindi ito bumabalik sa ating... Ayan. So, titignan natin yung kanyang quiz form para mabigyan natin ng kanyang score. Nakita ni estudyante na 5 ang score niya. So, titignan natin kung magkatugma yung nakita ni estudyante at yung makikita natin sa ating classwork. So, click po natin itong edit this form. Ayan po. Tingnan po natin yung responses. Ayan. Ayan, may dalawa tayong respond. Nag-respond na dalawa. Yan po, makikita po ninyo dito yung graph. Kung ilan sa kanila ang natama at ilan ang numali. Yan yung per question po yan. And then, summary, question, 3 questions lang, and then individual. Dito mo makikita kung ano yung score ni student. Since walang linagay na pangalan, si sir, wala siyang linagay dito na name. Feeling ko tong 10/15 ay kay Miss Benes. Kasi nakita natin kanina yung worksheet ni Miss Peña. Nakakuha siya ng 5/15. So, ayan po makikita ninyo yung individual scores nila. Makikita ninyo kung ano yung mali nila. So, sa susunod po, pag gagawa kayo ng quiz, para mas madali po ninyong makita kung sino yung nagsagot, lagyan po ninyo, mag-add button po kayo dito ng name.
Balikan ko. And pag nag-edit po kayo ng form, pwede po kayong mag-add button dito ng name. Para hindi po kayo maguluhan. Okay? So, ganun po. So, hindi ko na po yan isi-save. Balik po ako sa responses. Balik po ako sa responses. Ngayon, gusto natin na makuha yung kanyang score. So, meron po tayo dito. Gusto natin na makita yung naka-Excel o naka-worksheet yung kanyang Excel file yung kanyang response. So, pwede po mamili ka dito ng destination. Maglagay tayo o dito na create natin. Ito po ay malilink sa inyong Google file. So, meron po tayong spreadsheet. Pwede po nating tingnan. Ayan po. 3 ang nagsagot. Sino po yung isang nagsagot? Yan kasi wala po kasing pangalan na linagay. May umulit pong estudyante. Kaya naging 3 yan. Kasi ang nakalagay po sa estudyante natin ay dapat 2 lang. Okay. Anyway, so yan po. Kapag may name po kasi yun, makikita mo din yung pangalan ng bata at makikita mo yung score dito. Okay? So, balik po tayo sa quiz, yung GCF natin. So, ayan, nadagdagan nga ng responses. Tama po tayo dun sa spreadsheet na nakita dito. May 3 po. Ngayon, balikan natin si Miss Peña, ang kanyang, ayan, nag-turn in na. Ayan, nag-turn in na si Miss Bienes. Okay. Bakit ayaw mag-click? Ayaw mag-click ng aking, kasi bibigyan ko na sila ng grade tapos na sila. Naglalag po ako. Pasensya na. Nabalik tuloy. Yan. Maglalagay po ako ng grade. Pwede po kayo actually maglagay ng grade kapag nasa classwork kayo. Since naglag ako kanina, dito ko na lang po siya ilalagay sa grades mismo. So, review ko yung sinubmit niya. Since ito po ay Google Form, Google Docs, Google Form siya, hindi mo po wala po siyang naka-attach na file. So, better pa rin po na balikan natin yung kanyang response. Ayan, kukunin po natin yung kanilang sagot sa Excel. O kaya dito po sa responses ng kanilang quiz. Ayan. So, balikan ko. Ang grade ni Miss Bienes ay 10/15. Tapos, maglalagay tayo ng private comment. Pwedeng maglagay. Very good, Miss Bienes. And post. And then, i-return mo to para ma-receive ni Miss Bienes. Para ma-check din ni Miss Bienes na ang nakita niyang score niya after niya magsagot ay tugma dun sa ibinigay mo sa kanya. So, return. Yan. Tapos, yung isa pa natin na estudyante ay si Miss Peña. Anong score ni Miss Peña kanina? Siya ay 5. So, 5/15. Since mabait akong teacher, sasabihin kong not bad, Miss Peña. Ayan. Diba? Ayan, nakita natin, nag-comment kasi si Miss Peña kanina. Okay, then of course, i-return din natin. Return. Okay na? So, 2 lang, di ba? Ito ang makikita natin dito eh. Si Miss Bienes, 10/15. Si Miss Peña ay 5/15. Okay? So, ayan po. Nabigyan na natin ng grade. So, balikan natin yung kanilang, balikan natin ang grades. Ayan. So, nandito na po tayo sa grades.
So meron na po tayo, nalagyan na natin ng kanilang score. Ayan. Ayan. Ay, classwork pala, sorry. Ayan. So pagdating po sa classwork, makikita na ninyo na graded na si Miss Peña at si Miss Viernes. Ayan po. Hopefully po nakakasunod kayo. Hindi namin makita ang inyong mga live comments. Pero hopefully po nakakasunod po tayo. Okay? So yan po, nabigyan na natin ng grade yung ginawa ng may estudyante. Ilagay ko to sa baba. Kasi gusto ko na kung ano yung una kong pinost, yun yung nasa taas. Yan. So yung quiz. Teacher Gon, may iba ka pa bang quiz na ibibigay sa kanila? Teacher Gon? Okay, sige. Papasok sa ngayon, wala pa naman po. Okay, pwede mo ipakita yung mga pre-created assessment mo dyan, ma'am. Hindi ko marinig masyado si Teacher Gon. Kasi binuksan ko na kanina yung sa science ko. So anyway, ito po yung sa science. So classwork, may ginawa po ako actually dito. What if gusto ko na ready-made na yung question? Let's say for example, naka-word yung question. So pwede rin naman po yun. So kung di ako nagkakamali, ito yun. Meron akong linagay. Ayan, may naka-assigned na. May graded na. Ba't may grade? Wala namang turn in. Si Miss Benes nagsagot na. So ito po yung ginawa ko. So ang ginawa ko dito, balikan ko po yung edit para ma-view ko siya. So yung quiz ay sa Google Docs na style. Nag-add ako actually dito ng file. Kinuha ko sa Google Drive ko. Okay? Pwede din naman po na mag-create kayo dito. Pero para mas mabilis po, pwede po na mag-add file na lang kayo agad. Alright. Close ko po muna itong mga daming nakabukas. Yan. So, ganito po yung ginawa ko. So, label the parts of the respiratory system and magsusulat po si estudyante ng sagot. After po niya magsulat ng sagot, iti-turn in niya yun sa akin. Since nag-turn in na si Miss Bienes, tignan natin kung ano yung sagot niya. Yan po. And, tama. Balikan natin yung sagot ni Miss Bienes. Bakit nag-turn in na to si Miss Benes na wala akong makita? Ay, sorry. Ayan, parts, siya ay nag-submit. So, punta po tayo sa grades ulit. View submission. Tignan natin yung sinubmit ni Miss Benes. Hopefully po nakikita na yung screen ko. Maliit pala yung screen. Yan, lakihan natin. Ito po yung sinubmit ni Miss Bienes. Wala siyang sagot. Nasaan ang sagot mo, Miss Bienes? Let's say for example, tinurn in ni Miss Bienes yan, nagkaroon siya ng sagot. So, pag chinek mo, nakita mo na siya ay naka-perfect. So, ilagay mo po yung score niya. Tapos, syempre, pwede mo siyang i-praise. So, as usual, very good, Miss Bienes. Ayan. So, i-return natin. Sasabihin natin na siya ay nakakuha ng 11/11 dun sa kanyang worksheet. Dun sa kanyang quiz assignment. Ayan po. So, pwede nating ibalik. Sara ko na yan. Ayan. So, makikita po natin sa grades na meron na po siyang score. Bakit to nakadraft? Kasi feeling ko ini-edit niya ulit yon. Yan po.
Tapos, pwede rin po na kayo ay maglagay ng activity. Assignment na activity. I-edit ko to para makita po ninyo kung paano ko pinasok. Ayan. Pag nagagawa po pala kayo nito, make sure po na magbigay kayo ng copy sa bawat estudyante. Para, kagaya nung nakita natin kanina, na buo mo na makikita yung sagot ng bata. Ayan. So ilalagay mo dito, syempre, ito ay nakaschedule pa sa June 10. Sasagutan to ni Miss Bienes sa June 10. Pwede po kasi, pinakita ko kanina kung paano mag-schedule. So ganito po ang style niya pag-schedule. And schedule, lagay mo lang po date and time. Students, hindi ko po pwedeng ibigay to sa multiple class, no category. Wala pala akong linagay na category. Okay, performance task kasi activity ito. So 22 points, due ay sa June 12. So, schedule ko to, ibig sabihin nito, makikita to, magpa-pop up sa email ni estudyante sa June 10 ng 9 a.m. Ayan. Tapos, pwede rin po na kayo ay magbigay ng may rubrics. Ito, meron po akong ginawang may rubric. And maglagay lang po kayo. Ito po palang Google, tong document na to ay in-upload ko from Google Drive. So, pwede po kayong maglagay dito. Pwede po kayo na magsulat mismo or pwede po actually na kayo ay kopyahin na lang ninyo. Or better, ilagay na rin po ninyo doon sa document na binigay ninyo sa bata. Dito po kasi nakapaloob dito sa Prevention is Better Than Cure na document na to ay nakapaloob dito yung rubric para makita din ng estudyante. Okay? Yan po. Hindi ko na po ito anuhin na. Ayan, nakaschedule po yan. Saglit. I-try kong ipakita yung rubric na yan. Assignment. If ever naglagay ka, naglalag po ako, sorry. Prevention is better than cure. Yan. Add. Yan na lang. Sorry, mali yung nakopy ko. Basta yan. Tapos ito pong button ng rubric. Ayan po. Pwede kayong mag-create. Create ko actually yung pinakita ko kanina. Tapos pwede kayong mag-reuse sa Google Sheets. Ito po. Pag create rubric po kayo, ito po yung lalabas. So mag-add-add lang po kayo dito ng mga criteria ninyo. Ayan. Tapos saka po ninyo siya i-save. Discard ko po to kasi wala naman po akong ilalaman na assignment dito. Okay? So, may draft ako dito. Tanggalin ko na din po yung draft ko kanina. Ayan po. Ayan. Bago ko po i-turn over to kay Teacher Gon, may nagtanong kanina, paano dun sa math class? Kasi pag math class, diba, usually puro ano yan, x square. Ano pag gagawa sila ng classwork na ganun? So, ang advice ko po sa inyo, gumawa na po kayo mag-upload po kayo ng mga ready-made dito. Kasi pag, let's say for example, yung question mo, hindi tayo assignment, question. Gusto mo lang i-test yung mga bata. Ang ibibigay, anong topic natin? Ito. Pag kinopy-paste mo to, ganyan yung lumalabas. So, much better pa rin po na mag-add na lang po kayo ng file. Sa Google Drive man yan o kaya file mismo galing dyan sa laptop ninyo. Para makita po ng bata ng maayos yung kanyang mga exponents. Ayun po. Ito din. Sa question po, pwede po ninyong sabihin, mag-reply sila. Let's say nag-debate yung question mo. So, students can reply to each other or students can edit their answer. Then, of course, ipasok mo yung topic.
kailan ang due, ilang points, anong category yan, let's say performance task, lahat ng estudyante sa Archimedes na. Then, ask. Pag in-ask ko yan, mag-a-appear yan sa kanilang email. Dito pala ako sa sa science na create. Anyway, since math yan, tatanggalin natin. Ayan. Okay na po. Babalikan ko po yung math. So yun po ay karagdagan lang para po sa gusto po ninyo na ilagay na klase ng assignment at quiz. Meron din dito, balikan ko yung grade 5 math. So nagbigay na tayo ng grade sa ating estudyante. So Teacher Gon, meron pa bang idadagdag? Sa akin, ma'am, okay na. I hope na okay ka na ba, ma'am, sa yung demonstration? Or meron ka pang idadagdag sa yung screen? Ano pa bang idadagdag ko? Sa akin ba to? Ay, pinakita mo na kanina, di ba, sa classwork kung paano magbigay ng may picture. Yes. Pero sige, ay, may natatanong nga pala ako. Yung sa ginawa ko. Saglit. Natuwa kasi ako dito eh. Nasa na yung quiz ko sa mga bata nung nakaraan? Hindi yan. Ito, summative assessment. Ito ay ginawa ko nung nakaraan. Bakit wala yung ating assignment? So, ganito po yung itsura. Kapag ni-publish po ninyo siya, diba sabi ni Teacher Gon nung edit ko, ayan. Ito pa yung sinasabi ko, kailangan po maglagay kayo ng name and section para mas mabilis ninyo makita yung kung kanino galing yung response na yun. Tapos ito yung kapag nag-add ka ng image. Ayan po siya. So, i-add mo yung image. Tapos, since ang topic ko dito ay blood flow, so nagbigay ako dito ng study the image and then you trace the flow of blood through the heart. So, ito po, rows, then columns. Ang ginamit ko po dyan ay multiple choice grid. Yan po. Tapos, meron po tayong puro multiple choice na nakasunod. Okay? Pag tinignan po ni estudyante sa classwork niya, ano ang itsura ng document, ito po yung magiging kakalabasan. Ayan. So, pag nagsagot siya, pwede niyang ilagay 1. Feeling niya ito ang unang step doon sa blood flow. So, ilalagay lang po niya 1. Ito, feeling ay 2, sorry. Feeling niya ito yung pauna, so 1. Then 2. Then 4. 5. And then, ano pa ba yung wala? 3. Okay. And then, pwede po niyang i-submit. Next. Wala pala kasing section na bakit nasa baba ang name? Feeling ko na, sa settings ko to. May something sa settings ko. Hindi ko naayos yung setting nung sa estudyante. Pero anyway, ganyan po yung magiging itsura niya. Ayun po, karagdagang info lang din po para dun sa, i-leave ko na yan, para po kapag gusto po ninyo, na Google Docs ang gagamitin ninyo para sa summative assessment ninyo. Though pwede, sabi ko nga po, pwede naman po kayo na yung ready-made na lang, na ililink na lang ninyo or enter na lang ninyo dito sa classwork nila. Kagaya ng ginawa ko dun sa parts and function of the circulatory system na quiz, na naka-Google documents or naka-Word. Ayun po, Teacher Gon. Okay, tapos na yata demonstration ni Ma'am Yalo. So, thank you sa iyo, Ma'am Yalo, kasi demonstrate mo kung paano mag-upload or mag-create ng topic, mag-upload ng mga learning materials, reading materials, worksheets, and kanina rin pinakita mo kung paano i-assess or bigyan ng grade sa mga bata natin.
So as of now, meron tayong still, pa rin natin, we still have 659 live streamers. And kanina, may ginagawa ako ng panibagong link para sa ating registration kasi napansin ko dito, napansin ko dito, ang nag-register sa atin ay 11,000. Pero ngayon nag-live stream lang ay 662. So later on, i-flash namin yung ating registration link para kung mabigyan man lang kayo ng certificate ay ma-receive nyo agad sa inyong email address. So, isummarize lang natin yung ating ginawa about this tutorial webinar. Kanina, again, ang naging focus natin ay yung paggamit ng personal Gmail account. Again, hindi kasi lahat ng estudyante natin at hindi lahat ng teachers ay meron na agad ng sarili ng domain or G Suite account. So, mas accessible kasi kung gagamitin mo ay yung personal Gmail account. And then, kanina tinur ko kayo sa different features of Google Classroom. We have the stream, Classwork, grades, at yung settings niya, at people. And then, Ma'am Yelo demonstrated on how to navigate with your Classwork. And then, gumawa na rin tayo ng ating quiz, online quiz or assessment gamit ang Google Docs. And then, pinakita rin ni Ma'am Yelo, maraming salamat na Ma'am Yelo, pinakita niya rin kung paano i-assess, bigyan ng grades yung ating mga estudyante kahit nasa online class tayo. Diba? Isipin agad natin, kasi since virtual, wala tayong touch yung mga bata, wala na tayong time para mag-check. Again, sa online class natin, hindi pa rin nawawala yung communication at kaya pa rin natin i-assess yung mga works ng bata natin. So, ano ba? Yan. So, I think yung lahat ng mga ginawa na ngayon. And then, pinakita rin pala namin, sinimulate din namin yung mismong Google Classroom na kung saan ang may-ari na yung estudyante. Okay? So, yun lamang po. So, ano pa ba? Wait, Teacher Gon. Teacher Gon, pinakita ba kung anong itsura kapag ang Google Classroom ay ang gamit natin ay yung email ng school? Ano po? Sa ngayon, hindi pa. So, nakabukas naman sa akin. Sige. So, ngayon po, ang gagawin po ni Ma'am Yelo ngayon, di ba, ang focus na natin is yung paggamit ng personal Gmail account. Ipapakita niya naman ngayon, paano kapag gamit naman natin ay yung sarili natin G Suite account o yung inyong sariling domain within the school. So, papakita natin yung screen ng Ma'am Yelo. Yeah. Ayan. So, ito po yung class. Ganito po yung tsura niya. Wala pa akong estudyante kasi hindi po align ang mga estudyante namin sa domain ng school. So, ayan po. Same pa rin naman. Ang gusto ko dito ay meron po tayong hangout. So, pwede ka po dito na mag-video calls sa mga bata, video meetings. Just in case na hindi pa clear sa mga bata kung ano gagawin nila. Ayan po, ito po yung gagamitin. Bakit more yung napindot ko? Ayan, okay? So, pwede po kayo mag-generate ng link. And of course, same pa rin, class people. And then you have their marks. Kung sa personal account natin ay grades, pagdating po sa school account, ito po ay marks ang nakalagay. Ang gusto ko po talaga dito sa school account ay pwede mo silang ma-video. Ayun po. Wala pa po akong nagagawa. Kasi hindi pa po naka-enter ang mga estudyante namin sa domain ng school. So wala pa po akong ma-invite. So hanggang personal account lang po ang invitation ko sa mga bata. Okay na, Teacher Gon? Okay, Ma'am Yelo. So ngayon, kamustahin naman natin? Kasi diba, sabi ni Ma'am Yelo, hindi niya pa raw nagagawa ng mismong laman yung kanyang Google Classroom. Bakit? Hanggang sa ngayon po kasi, ongoing pa rin yung ating online enrollment, public school or private school man yan. So di ba sa online enrollment natin, ipagpipilian ng mga parents kung anong klaseng learning modality ang pipiliin nila para matuto yung bata nila this school year. And then, hindi pa natin alam kung sino sa kanila yung pipili ng online class, sino pipili sa kanila ng modular class o kaya ng blended learning. Kasi tawag dito, hindi pa natin tapos yung ating enrollment. Remember, ang enrollment po natin sa DepEd is from June 1 hanggang June 30.
So napakahaba pa ng time para ano. And then, ano pa ba sasabihin ko? Para sa mga teachers naman na gustong magpatuloy, di ba nanonood kayo dito at syempre, na-curious kayo at nakita nyo yung advantage about Yes. ang advice ko lang sa inyo dito, it's not bad, meet naman, not good. Sabi po, use, yan. In using this kind of platforms or learning management system, hindi po kailangan na take as a teacher. Again, it's not bad to admit na hindi pa tayo ganun kagaling. Kaya nga po meron tayong mga ganitong klaseng webinars na kung paano tayo tutulungan. Tapos, ano pa ba? Another thing, before tayo mag-end, ay ang advice ko lang sa mga teachers, sa mga fellow educators ko, hindi lang po mathematics teachers, ay before natin to i-introduce sa ating mga estudyante, is kailangan ma-memorize muna natin or matandaan muna natin ano ba yung different features nito. And then, after nyan, wag natin kakalimutan na i-orient sila kung paano ba gamitin ng Google Classroom para hindi tayo magkaroon ng delays. So, yun lamang po. And then, i-plug in ko na rin. Sa ating pong YouTube channel, ang next po natin mga webinars ay may mga topic na on how to gamify your online assessment. So, I hope na maging interested kayo in joining our webinar. Again, our future topics are how to gamify your online assessment using a gaming app. And then, papakita natin yung full feature ng Google Document at Google Form. And another thing, na i-plug ko rin po, and third webinar natin sa ating YouTube channel, I have my team na ang focus naman namin ay yung mga MTOP teachers or mga mathematics teachers kung saan magkakaroon kami ng discussion this coming Friday and Saturday kung paano i-enhance yung mga trainers natin when it comes to MTOP competitions. So I hope na kayo ay nasiyahan at natuto sa ating webinar about the effective utilization of Google Classroom in our online instruction. Again, I'm Teacher Gon. Ito nga po pala, before ko makalimutan sa mga nag-live stream at sumubaybay sa ating 692 viewers as of now. Ito po yung ating another registration para malaman po namin kung sino po talaga yung sumubaybay at nanood ng ating live stream. Again, yan po yung link natin. You can type that link sa inyong browser at pwede kayong mag-register. Napaka-konti na lang ng questions na ko dyan. Again, ito pong certificate na matatanggap nyo ay hindi po ito from DepEd. Ito, I hope na ma-appreciate nyo at maging part ng inyong accomplishment report this week. Hindi rin, Teacher Ron. On how to discuss Google Classroom. Okay? Hello po. Again, God bless po.
Again, live po tayo, kaya meron tayong mga technical difficulties. Maraming salamat po sa inyong panonood. By the way, magkasama lang po kami ni Ma'am Yelo sa isang school. Okay po. Maraming salamat po sa inyo. Yes.